And si DJ Rocky. At si DJ Christy. DJ Christy, baka may gusto ka pang i-shoutout dyan. Shoutout nga pala sa kaklasikong gamit niya, gamit ng lahat. Wow, kulang na lang pati siya gamitin ng iba, no? Iba na. Iba na yan. Wait lang, so yung gamit na meron siya, ginagamit na iba ninyong mga kaklase? Yes. Lagi kaming nangheheram sa kanya. Tapos kahit papel, hinihingi na namin. So, parang yung gamit namin, wala na, hindi na namin dinadala. Nahiram na kami sa kanya. Seryoso? National Bookstore ba siya? Pwede. Tinatawag namin siyang NBS. Dahil nga marami siyang gamit. Ano to, lalaki, babae? Babae. Babae. Tapos kompleto siya ng gamit. Every time na pumapasok siya ng school. Yeah. Gano'ng kalaki yung bag niya? Ay, parang sobrang bigat ng bag niya. Parang may block sa loob ng... May hollow block. Na-imagine ko, pag mga grade 11 ba na mga estudyante, ano yung usually bag na gamit-gamit? Kasi I remember, grade 6 ako, parang nahihiya na ako magdala ng bag na dehila eh. So ano nang klaseng bag ang ginagamit ng grade 11 ngayon? Usually, small bag. Kasi ang oras namin is 6 to 9 lang naman ng umaga. So, onti lang yung gamit na dinadala talaga. Pero minsan kasi may mga student na gumagawa sa school. Nang alin? Ng assignments, gano'n. Okay. So, nangheheram sila ng gamit sa iba. So, yung iba, may dala silang gamit. Ano ba normally yung mga hinihiram? Like, markers, gano'n, ballpen. So yung mga assignment ninyo, parang kinakailangan gamitin ng mga markers. Yes, design lang. Gumagawa rin ba kayo mga portfolio? Minsan, meron din. Ano ba normally mga pinapa-assignment ng teacher ngayon? Normally kasi yung assignment namin, sa iba kasi, pag walang book, magsusulat sa bond paper. Like copy and answer, ganun. So, usually. So ngayon, yung kaklase mong mahilig magpahiram or mag-supply ng mga kung ano-anong materyales sa mga kaklase ninyo, kumbaga, meron siya nito lahat? Yes, minsan dala niya. Minsan wala. Minsan naman. Binabayaran nyo ba siya? Ganon? Hindi. Hindi talaga. Pero hindi naman siya naaasar na Hindi parang naman. lahat hinihiram nyo sa kanya o Hindi naman. hinihingi nyo sa kanya. At okay naman sa kanya. So meaning mayaman sila kasi meron silang NBS. Meron na, ewan ko dun. Hindi mo sure kung mayaman sila. Sure. Pero kasi 'di ba, ewan ko nung panahon ko kasi kapag ang isang estudyante, ang bag niya ay parang malaki. Tapos ito yung pwedeng upuan, mayaman ka. Ay. Tapos kapag yung pencil case mo, 3 layers, mayaman ka. Pag yung pantasa mo, yung may iniikot pa, hindi lang yung basa-basa Mayaman ka. ipapasok mo, mayaman ka. Oo. Pero ngayon kasi, mga mostly small bag na kasi. So, hindi mo Hindi talaga na, makikita. hindi mo makikita sa ganon. In fairness naman dyan sa kaklase mo, mapagbigay. Mabait. Mabait, tapos kayong lahat inaabuso siya. Sana hindi siya minsan magising sa katotohanan na parang naaabuso na siya, na dapat maningil na siya ng tigli 5 piso ha. Kasi kung yung estudyante na yan nakaklase ninyo, business-minded lang siya, sa kada pilas niya ng papel, anong gamit ninyo? Intermediate pad or yellow paper? Yellow paper minsan, tapos bond paper. Okay. So, kada piraso nun ng intermediate pad o kaya nung yellow paper or nung bond paper, feeling ko pwede nang niyang ipresyo ng tigdo-2 eh. Diba? Pwede na yun eh. Pero hindi niya ginagawa kasi hindi pa siya masyadong nawawalan ng pera. Pero kapag sa oras na nagtrabaho na yan, sabi niya, sasabihin siguro niya sa sarili niya, sana pala, ginawa ko ng negosyo dati yung pagsusupply ko sa mga klase ko. Sana hindi niya mapanood to. Sana hindi niya maisip. Sana hindi niya marinig to, no? Wag muna. I-shoutout mo yung pangalan niya para magpasalamat man lang kayo sa kanya. Wag na lang. Wag na lang. Ayaw ma-reveal Wag yung na lang. pangalan. Pero ikaw, anong tipo ka ng kaklase o ng estudyante sa loob ng room ninyo? Minsan maingay. Minsan? Mabait. Maingay pero minsan mabait. O madalas naman mabait. Mabait. Pero Parang may ikaw yung time tipo ng klase ng kaklase na mabait pero hindi masyadong mapagbigay. Gano'n. Minsan naman po pag may gamit ako na hihiramin. Sige, go. Okay lang. Ano yung mga kaya mong ipahiram na gamit sa'yo? Ballpen, stapler.
Ayan, Pati stapler, dinadala niyo yung stapler? Yes. Talaga, kailangan pala ng stapler? Minsan kasi may mga papel na kailangan dikit. Na In fairness naman ako dati, sarili ko lang talaga dinadala ko sa school. Oo. Ganda Tsaka lang ang dala. Hindi ako maganda dati. Pero feeling ko matalino ako dati. Ayun. Oo. So ngayon, kapag pumupunta ako ng classroom namin, hindi ako masyadong kumpleto sa gamit. Pero, ang gagawin ko, hahanap ako sa mga faculty, dun sa mga college namin, sa mga program head namin, na mga pwedeng gamitin. So, minsan nga, ang kapal na mukha ako, nagpapaprint ako dun ng project ko. Sa amin kasi, mahirap maghanap ng printer sa school namin. Mahirap na talaga din ngayong gumawa ng paraan na ganun. Kasi dati wala namang usong recording bibidyo ko ngayon, konting pagkakamali mo lang, 'di ba? Sikat ka na, 'di ba? Mare-record ka o wag tularan, estudyante ang kapal-kapal ng mukha pumupunta ng faculty para lamang hiram ng stapler o kaya kumuha ng mga bond paper na hindi naman kanya. Naka-report na pala sa school. Totoo. Ayan. Sa mga kabisyo po natin, nakulang na lang dalhin ang buong printer tsaka bond paper nila mula sa opisina. Hindi po dapat ginagawa yon. Okay lang po na panakanak ha, pero wag pong lahat ng buong project ng anak ninyo sa opisina na ginawa ha. Anyway, kabisyo, hanggang 6 p.m. nyo pa may makakasama dito ni DJ Christy sa aming pagbabalik. More kwentuhan, kapiling pa rin si DJ Rocky at DJ Christy. Dito lang yan sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. DJ Rocky, di ba rainy season ngayon? Ay, oo. Hindi naman masyadong halata, pero halatang halata na. Any bagay pala tong kanta natin. Next, which is Raining in Manila by Lola Amor. Ay, ito na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!